Impasingked ni Police Lieutenant Beryl Dacudaw, Deputy Chief of Police ti Pasukin Municipal Police Station, ang manarimaan ti panag-investigar da iti maireklamo apa nakadadayal ti lambaklad dagiti mangalap ang miyembro ti Dilavo Fishermen's Association. Ang nangyari dun sa Dilavo, sir, is una sinira yung leader na net, sir, which is siya yung magdadrive ng mga isda papunta sa main na panghuli ng net, sir. Tapos yung main naman, sir, is parang may sinira na naman daw. Kaya ang initial investigation namin, sir, is parang may pupunta doon, sir. Di pa namin masabi kung anong oras ng araw, sir, kung gabi ba o umaga. Pero yun pa yung nilalakad ng mga investigators namin, sir, na at least makuha sila ng information regarding about din, sir. Kuna ti Deputy Chief of Police akalpasan na ipakaamo kadakwada ket adan ititignay dagiti kameng ti PNP tapto idikasta ket maitudo dagiti nang dadael iti daytoy. Imbatad na aman narimaan pa iti coastal patrolling datap na makaalada iti daduma pa apakailasinan no siya sino iti makin aramid iti daytoy. Actions taken namin dyan is lalo na ako, sir, is pinupuntahan ko yan mismo, sir, lalo na sa mga coastal areas. Tas every weekend naman, sir, is ang ginagawa namin is kakanda kami ng coastal patrolling, sir. Bali, nag-bareboat kami, sir. Mapupunta kami mismo doon sa dagat, sir. Inna yung ti hepe adamanen iti kastoy apasama ket ipakamuda ang insigida kadakwada tapno maaput na dagiti makin aramid. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.